Nilamon ng apoy ang isang food market sa China. Alamin ang naging dahilan ng sunog mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki Alagao Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Lunes. Philippine Coast Guard mas pinaigting ang monitoring nito laban sa monster ship ng China. Department of Justice may warning sa mga POGO workers sa Pilipinas. Ating alamin kung ano nga ba ang human metapneumovirus. Ilang estado sa Amerika tinamaan ng malakas na snowstorm. At kilalanin natin ang mga nagwagi sa Golden Globes 2025. No, because you... Mas papaigtingin ng Philippine Coast Guard o PCG ang kanilang monitoring matapos mamataan ang monster ship ng China sa karagatang sakop ng Zambales. Sinabi ni Commodore J. Tariela, bukod sa binabantayan ng BRP Cabra, ang Chinese Coast Guard vessel 5901 ay nakamonitor din ang eroplano ng PCG na Coast Guard Islander bilang suporta sa operasyon. Saad pa ni Tariela, ang PCG aircraft ang siyang magtatala ng anumang pangyayari katulad ng mga posibleng collisions ng CCG vessel. Tiniyak din ng PCG na magkakaroon ng mabilisang rescue operation sa nasabing lugar kung kinakailangan. Iginit din ni Tariela na ilang beses na rin silang nagpadala ng radio challenges sa monster ship ng China. Illegal kasi niya ang operasyon ng China sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Ipatatawag na Senado ang Department of Foreign Affairs ukol sa investigasyon ng natagpuang submersible drone na mga mangingisda sa San Pascual, Masbate. Kasunod ito ng ipinahayag ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na plano nitong maghain ng isang resolusyon para tuklasin ang pinagmula ng drone at ang mga posibleng implikasyon nito sa seguridad ng Pilipinas. Ayon sa mambabatas, kasalukuyang iniimbestigahan ng Naval Intelligence ang nasabing drone at nakumpirma nitong galing ngang ibang bansa ang drone. Tinukoy din nilang ang kulay nitong dilaw ang nagpapakita na ginagamit ang drone para sa isang scientific research. Binigyan din ni Tolentino na ang mga marine scientific research, lalo na ang mga gumagamit ng drone, ay dapat sumunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at mga batas ng Pilipinas. Sinimulan na ngayong araw ng Commission on Elections o COMELEC ang pag-imprenta nila ng mga balota na gagamitin para sa 2025 midterm elections at barn polls. Ayon sa COMELEC, sa warehouse nito sa Biyernes City, Laguna, isasagawa ang pag-imprenta sa mga ito, kung saan tatagal ito ng halos 77 araw. Sinabi naman ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia na target nilang matapos ang pag-imprenta sa mga balota hanggang Abril 14 bago ito ipadala sa iba't ibang probinsya at embahada. Samantala, inilabas na rin ng komisyon ang ballot face o hitsura ng mga gagamiting balota para sa overseas voting at local absentee voting. Binalaan ng Department of Justice o DOJ ang mga banyagang patuloy na nagtatrabaho sa POGO company sa sumuko na sa mga otoridad kung ayaw ng mga itong mailagay sa blacklist ng Bureau of Immigration. Batay sa datos ng Immigration Bureau, mayroon pang hindi bababa sa 11,000 mga Chinese nationals ang patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad. Hindi kasi sila sumipot sa naging deadline ng ahensya ng pag-alis ng mga ito noong December 31, 2024. Kabilang sa mga binigyan ng warning ng Justice Department ay ang mga dayuhang bigong i-downgrade ang kanilang visa, gayon din ang mga nanatili pa sa Pilipinas matapos mag-expire ang kanilang hawak na mga visas. Patuloy naman ang manhunt operations ng Immigration Bureau sa mga foreign POGO workers na ikinukonsidera rin ng Justice Department na illegal aliens.
Pansamantalang mananatili sa Pilipinas ang 300 Afghan nationals dahil pinoproseso nila ang kanilang Special Immigrant Visas o SIV patungong Estados Unidos. Binigyan lamang sila ng hanggang 59 na araw ng Department of Foreign Affairs o DFA para ayusin ang kanilang SIV alinsunod sa temporary hosting deal ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Tiniyak naman ni Foreign Affairs spokesperson Maria Teresita Daza na binigyan ng DFA ng kaukulang Philippine entry visa ang mga aplikante batay sa mga umiiral na mga alituntunin at regulasyon. Dumaan din anya ang mga dayuhan sa mabusising security vetting ng National Security Agencies ng Pilipinas at bago pa man dumating sa bansa ang mga naturang aplikante ay sumailalim din anya ang mga ito sa full medical screening. Binanggit din ng opisyal na ang Estados Unidos ang sasagot sa lahat ng pangangailangan ng mga aplikante kagaya ng pagkain, pabahay, medical care, seguridad at transportasyon upang makumpleto ang kanilang SIV processing. Sinabi rin ng DFA na higit kalahati sa mga Afghan nationals ay mga menor de edad. Ngunit lahat nila ng mga aplikante ay dapat iproseso at ilipat sa ibang lugar sa loob ng hindi hihigit sa 100 araw mula sa petsa ng pagdating ng mga unang aplikante. Nilinaw naman ng isa pang opisyal ng Pilipinas na hindi mga dangerous refugees ang mga Afghan na dumating sa bansa dahil sila ay mga individual na matagal lang nakikipagtulungan sa Estados Unidos. Epektibo na ngayong Enero ang dagdag sa monthly contribution ng mga Social Security System members sa Pilipinas. Ayon kay SSS Acting Head Carlo Villacorta, ang rate ng kontribusyon ay itataas sa 15% mula sa 14%. Ito ay bilang bahagi ng mga hakbang ng ahensyang palakasin ang pondo ng pensyon na pinapatakbo ng gobyerno. Ang pagbabago ay makakaapekto hindi lamang sa mga employers at empleyado, kundi pati na rin sa mga kasambahay, mga self-employed, mga voluntaryong miyembro at mga land-based na OFWs. Sa ilalim ng bagong sistema, magkakaroon ng pagbabago sa monthly salary credits ng mga manggagawa at employers sa pribadong sektor na nagtatakda kung magkano ang kanilang kontribusyon sa SSS. Samantala, iniulat ng PHIVOLCS na nagbugam muli ng abong Bulkang Kanlaon kung saan ito magalito ng halos 2 oras. Ayon sa PHIVOLCS, naglabas ng nasa 3,469 tons ng asupre ang bulkan habang aabot sa 37 mga volcanic earthquakes ang naitala sa loob ng 24 oras. Nananatili namang inflated o maga ang malaking bahagi ng bulkan na senyales ng pagpapatuloy ng banta ng panibagong pagbuga nito. Ipinagbabawal pa rin ang paglipad ng anumang aircraft malapit sa bulkan. Patuloy rin ang banta ng lava flow at ashfall sa paligid ng bulkan at nananatiling mapanganib ang pagpasok sa 6-kilometer radius. Asahan ng mga motoristang bukas ipatutupad na ng mga oil companies ang lagpas sa pisong price hike sa mga produktong petrolyo. Pagpatakpo ng alas 6 ng umaga ay itataas na ng mga oil industry firms ang presyo kada litro ng gasolina at kerosene o gaas ng piso. Habang piso at 40 sentimos naman ang dagdag sa kada litro ng diesel. Susunod, human metapneumovirus o HMPV, dapat ba nating katakutan? Myanmar nagpalaya ng 6,000 katao para sa Independence Day. At apelan ni President Yoon Suk-yeol sa korte, ibinasura. Mga detalye na mga balita niya natin iba pa sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
umiinit na balita At rumaratsyad ang usapan ng bayan. ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita. 100% talakayan! Lunes hanggang Biyernes. Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga. Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila. At sa Net 25. 100%! Sunet 25. Let's live together. Sunet 25. Matapos tawagin ng Chinese Embassy sa Maynila na isang fake news na kararanas ang China ng panibagong surge ng respiratory infections, ay patuloy pa rin ang pagkalat ng umano'y balitang unti-unti nang napupuno ang mga ospital sa nasabing bansa. Kinilala ang virus bilang human metapneumovirus o HMPV, isang sakit na umano'y nakikitang tumataas ang kaso sa ilagang rehiyon ng China. Nagkalat kasi ang mga larawan at mga video ng maraming tao na nakasuot ng face masks sa mga ospital sa China. Pinakikita rito na ang eksena umano'y pagkakaroon ng outbreak ng HMPV na similar sa inisyal na COVID-19 outbreak. Sa kabila nito ay pinawi naman ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning na ang karaniwang tumataas ang kaso ng mga respiratory infections tuwing winter season. Pero ano nga pa ang human metapneumovirus o HMPV? Ang HMPV ay isang respiratory virus na may similar symptoms ng katulad ng sa common cold at influenza. Karaniwang ang sakit na ito ay mild pero maaari itong magdulot ng mas malalang komplikasyon katulad ng pneumonia. Karaniwang tinatamaan ng virus na ito ay mga bata, matatanda o kaya may mahihinang immune system. Sa kabila ng umano'y outbreak nito sa China, ang sakit na ito ay hindi bago. Taong 2001 ang unang natuklasan ng HMPV sa mga bansang katulad ng the Netherlands bilang isang single-stranded RNA virus na kumakalat sa pamamagitan ng respiratory droplets o kaya'y kung magkakaroon ng isa ng contact sa kontaminadong bagay. Mababa naman ang mortality rate nito pero malala ang tama nito sa mga individual na may comorbidities. Hindi tulad ng COVID-19, wala pang bakuna o kaya antiviral treatment para sa HMPV. Ang karaniwang nagagawa lamang ng nadapuan ng sakit na ito ay mairaos ang mga sintomas nito. Higit sa China, nakapagtala rin ng bansang Hong Kong ng ilang kaso ng HMPV. Mula rito ay maigi namang minomonitor ng Cambodia at Taiwan ang sitwasyon ng pagkalat ng sakit bilang mga karatig bansa ng China. Sa kasalukuyan, hindi pa naman idineklara ng World Health Organization ang HMPV bilang isang global health emergency, subalit inaasahan naman ng mga otoridad ang pagtaas pa ng kaso nito. Inanunsyo ng pamahalaan ng Junta ng Myanmar ang pagpapalaya nito sa halos 6,000 preso upang ipagdiwang ang araw ng kalayaan ng bansa. အကျဉ်းထောင်အချုပ်ထောင်စခန်းအသီးသီးတွင်ပြစ်ဒဏ်ကြခံလျက်ရှိသောအကျဉ်းသားအကျဉ်းသူ9864ဦးကိုရာဇဝတ်ကျင့်ထုံးဥပဒေပုံမှန်401ပုံမှန်ခွဲ1အရနောက်တစ်ကြိမ်ပြစ်မှုထပ်မံကျူးလွန်ပါက၎င်းပြစ်ဒဏ်ဖြင့်ယခုကြခံရန်ကြံရှိသောပြစ်ဒဏ်များကိုပါဆက်လက်ကြခံပါမည်ဟုသောစီကံသတ်မှတ်ချက်ဖြင့်ရင်းတို့ကြခံရန်ကြံရှိသောပြစ်ဒဏ်များပေါ်လျှော့ပေါ်၍ပြစ်ဒဏ်လွတ်ငြိမ်းခွင့်ပြုလိုက်သည် Bahagi ito ng taunang tradisyon ng bansa sa pang-77 anibersaryo ng kanilang pagdiriwang mula nang makamit na Myanmar ang kalayaan mula sa Britanya. Kasama sa mga palalayain ang mahigit sa 180 banyaga. Subalit, hindi tinukoy ng junta ang mga kaso laban sa kanila o ang kanilang mga nasyonalidad. Inilarawan ang pagpapalaya bilang isang hakbang na makatao at maawain at binigyan diin ng mga pagbabawas sa sentensya ang 144 na katao na nahatulan ng panghabang buhay na pagkakabilanggo. Naging 15 taon na lamang po ang kanilang sentensya. Ang amnestiyang ito ay ipinatupad sa gitna ng patuloy na kaguluhan sa Myanmar mula nang maganap ang kudita na militar noong February 2021 na nagpatalsik naman sa demokratikong gobyerno ni Aung San Suu Kyi at nagdulot ng malawakang mga protesta laban sa panunupil at karahasan sa ilalim ng namumunong junta. Libo-libong mga political prisoners kabilang ang mga aktivista at nagpoprotesta ang naaresto sa ilalim ng mga hakbang ng junta laban sa mga tutol sa kanilang pamamahala.
Noong nakaraang taon, ang hunta ay nagpalayan na mahigit sa 9,000 preso para sa Araw ng Kalayaan. Muling iginiit ng hunta ang kanilang pangakong magsasagawa ng eleksyon at magsisikap para sa pagkakaisa ng mga ito sa kabila ng patuloy na paglaban mula sa iba't ibang mga oposisyon. Ibinasura ng Seoul Western District Court ang hiling ni impeached South Korean President Yoon Suk-yeol na ipawalang bisang detention at search warrants laban sa kanya. 저는 결코 포기하지 않겠습니다. 저를 향한 질책, 격려와 성원을 모두 마음에 품고 마지막 순간까지 국가를 위해 최선을 다하겠습니다. Sa inihain na injunction ng legal team ni Yoon, kanilang hiniling na suspendihin ang warrants na kanilang inilarawan bilang iligal. Hindi naman nagbigay ang korte ng paliwanag para sa naging desisyon nito. Nagpahiwatig naman ang abogado ni Yoon na si Yoon Gap-kyun sa posibilidad na kanilang iaapela ang naturang ruling sa Supreme Court. Iginiit din ito na hindi pinagtitibay ng pagbasura sa kanilang apela sa legal validity ng nasabing warrants. Samantala, inaprubahan din ng parehong korte ang warrants para ikulong si Yoon para sa questioning kaugnay sa kanyang papel sa panandaliang at nabigo nitong deklarasyon ng martial law noong Desyembre 3, 2024. Nag-issue rin ito ng warrant para galugarin ang presidential residence compound sa Central Seoul. Nakatakdang mapaso ang mga warrant laban kay Yoon ngayong araw na ito, subalit base sa lokal na pahayagan ng SOCOR, ikinokonsidera na ng mga investigador ang panibagong attempt para isilbi ang nasabing mga warrants. 대통령 경호처는 지난 1월 3일 공수처의 윤석열 대통령에 대한 체포영장 집행과 관련해 대통령 관저 진입을 승인하지 않았습니다. 대통령 경호처는 무작정 수사기관의 법 집행을 방해하고자 하는 뜻이 아닙니다. 지금 윤석열 대통령은 비록 탄핵소추안이 국회에서 가결된 상태이지만 주권자인 국민의 손으로 뽑은 현직 대통령이 분명하고 법이 정한 대로 그에 상응한 경호를 받고 있습니다. Samantala matapos ang 2 buwang pananahimik ay nagpaputok ang North Korea ng isang intermediate range ballistic missile o RRBM. Kinumpirma yan mismo ng Japan Defense Ministry at ng South Korea Military. Ayon sa Japan, naganap ang pagpapaputok ng Pyongyang kasabay ng pagbisita ni U.S. Secretary of State Antony Blinken sa Seoul. Sinabi ni Japanese Defense Minister Gen Nakatani na umabot ang IRBM sa maximum altitude na 100 kilometers at lumipad ito sa layong hanggang 1,100 kilometers bago bumagsak sa Sea of Japan sa silangang baybayin naman ng Korean Peninsula. Bagamat bumagsak sa labas ng exclusive economic zone ng Japan ang IRBM ng North Korea, ay nag-issue pa rin ng protesta ang gobyerno ng Japan. Ayon kay Minister Nakatani, ang paulit-ulit na pagpapaputok ng ballistic missiles ng North Korea ay banta sa kaligtasan at seguridad ng Japan. Ito rin anila ay labag sa mga resolusyon ng United Nations Security Council. Nangako rin si Nakatani na makikipagtulungan sa South Korea ukol sa ginawa ng North Korea. 国民生命、財産を守り抜くために引き続き米国や韓国等とも緊密に連携をし、情報の収集分析及び警戒監視に全力を挙げるとともに、今後追加して公表すべき情報を入手した場合には速やかに発表するということといたしております。 Lalo namang pinaigting ng South Korea ang pagmomonitor nito sa ginagawa ng Pyongyang, partikular na ang posibleng muling paglulunsad dito ng ballistic missiles. Sinabi ng South Korea's Joint Chiefs of Staff, nakikipagpalitan na nila sila ng impormasyon tungkol sa ballistic missiles ng Pyongyang sa Estados Unidos at Japan at naka-full combat readiness na rin ang Seoul sa anumang uri ng banta mula sa North Korea. Naglunsad ng malawakang counterattack ang Ukraine sa southern Russian border region of Kursk. Сьогодні ж детально доповідав головком Сирський щодо наших дій на фронті. По всій лінії фронту тривають жорсткі бої, найбільш гаряче на Покровському напрямку. Окупант
продовжує витрачати шалену кількість своїх людей в штурмах. І я дякую кожному нашому підрозділу, всім нашим бригадам, які захищають українські позиції та забезпечують знищення окупанта. Ayon kay Andriy Kovalenko, ang namumuno sa Ukrainian Center for Countering Disinformation, ang ginawa nilang sorpresang pag-atake laban sa mga Russian forces sa ilang lugar sa Kursk ay bilang ganti sa ginawa nilang atake noong nakaraang buwan pa. Unang nagsagawa ng pag-atake ang Ukraine sa Kursk noong Agosto at nasakop ang halos lahat ng mga teritoryo. Itinuturing naman ng Ukraine na marapat lamang daw sa Russia ang kanilang ginawang pag-atake. Головком доповів також по ситуації в Курській області, зокрема, в боях сьогодні та вчора в районі тільки одного села Махновка на Курщині російська армія втратила до батальйону піхоти північно-корейських солдатів і російських десантників. І це відчутно. Загалом я хочу відзначити за професійні та результативні дії наших воїнів сил, спеціальних операцій та 80-ту окрему десантно-штурмову бригаду. Ngayong hawak na ng Poland ang European Council presidency, sinabi nitong dapat ay mag-focus ang kanilang grupo sa seguridad. Haharapin ng European Council ang pagbabalik ni Donald Trump sa White House. Humihinang trade relations ng EU at China, maging ang tumitinding gyera ng Russia sa Ukraine. Narito pong report ni Philip Toledo. European Council President Antonio Costa stresses the importance of continued support for Kiev until a comprehensive, just, and lasting peace is reached. Costa also says that defense is a strategic priority for the European Union. The motto of the Polish presidency is Security Europe. Our union was born as a project of peace after World War II. And we need to strengthen once again our security to ensure peace in Europe. Therefore, Ukraine must remain our top priority. This year, we must continue to stand with Ukraine as much as necessary for as long as it takes to win a comprehensive, just and lasting peace. International law must prevail for the freedom of Ukrainian people and for our common security. For that, we must continue to see defense as a strategic priority for the European Union. Poland seeks a leading role in shaping European policy, and security takes center stage. Prime Minister Donald Tusk is a well-connected figure on the EU stage. But as European capitals face tough decisions on issues such as defense spending, analysts say Warsaw is unlikely to lead on its own. On Europe's collective security and support for Kiev, analysts say Germany could take on a bigger role after its February 23 national election, which the Conservatives are currently tipped to win. Germany is Europe's biggest economy. Philip Toledo for Mathay ng Agila International, trusted, connected, on point. Nagdiwang ang mga pinakawalang bilanggo sa Syria ng kanilang kalayaan sa Umayyad Square. Ang kulungan sa Sednaya ay tinatawag ng marami ng isang slaughterhouse sa ilalim ng pamamahala ni Bashar al-Assad. Narito ang report ni Rosel Feria. Hawak ang bagong bandera ng Syria, nagsisayaw sa tuwa ang mga bilanggong pinakawalan sa Damascus. Ang ilan naman ay hawak ang mga litrato ng nawawalang mga bilanggo. جايين نشكرهم ونتقدم لهم بالشكر نيابة عن كل شهيد استشهد معنا، نيابة عن كل موقوف توقف معنا، نيابة عن كل شخص عانى بهالسجون، إن كان بسجون صيدنايا ولا بباقي السجون، فنحن جايين اليوم ننظم وقفة شكر لكل من ساعد ولكل من ساهم بتحريرنا من هذا المكان، من هذا المسلخ. Libo-libong bilanggo ang naglabasan mula sa pasaway na sistema ng pangungulong ni Assad. Subalit marami sa mga ito ang hindi pa natatagpuan. Iniulat ng rights groups ang mass executions na nagaganap sa mga bilangguan sa Syria. At noong 2017, kinilala ng Estados Unidos ang bagong krematorium sa Sednaya para sa mga bilanggong binibitay. Dagdag dito ang matinding panonorture ay naitala mula sa bilangguang ito.
Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Libo-libong mga demonstrador na karamihan ay taga-suporta ng Houthi ang nagmarcha sa Sabine Square sa kabisera ng Yemen. Ito po ay bilang pakikiisa nila sa Palestinians sa Gaza Strip. Angel Guzman para sa balita. Sa rally para suportahan ng Palestinians sa Gaza Strip, inanunsyo ni Houthi military spokesman Yahya Saree na nagsagawa ang grupo ng 2 operasyong militar laban sa Israel. Ani Saree, ang tinarget ng missile force nito ang isang power station ng pag-aari ng Israel sa silangan ng Jaffa sa Tel Aviv. Gamit nito ang isang hypersonic ballistic missile na Palestine 2. Dagdag ni Saree ang isa pang operasyon, gamit naman ang drone force ng Houthi Armed Forces ang tumarget din sa Jaffa. Sa rally, minagayway ng mga demonstrador ang mga baril, bumigkas na mga salitang laban sa Israel at nanunog ng bandera ng US at Israel. NJ de Guzman para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Inakusahan ni Israeli Defense Minister Israel Katz ang Hezbollah na hindi sumusunod sa mga termino sa ceasefire deal. הביטחון יישאר בידי צה"ל. צה"ל יוכל לפעול בכל דרך על מנת להסיר איומים, למנוע מנהור, למנוע תשתיות טרור, למנוע התארגנות מחבלים וניסיון לפגוע במדינת ישראל או בחיילי צה"ל. Isa sa mga tinukoy nito ay ang hindi pag-atras ng Hezbollah sa border nila ng Litani River. Ibinabala pa rin nito na kapag hindi ito susunod ay mapipilitan ng Israel na gumawa ng hakbang para matiyak na ligtas ang pagbabalik ng mga residente sa kanilang mga tahanan. Nakasaad kasi sa ceasefire deal na dapat ang mga sundalo ng Israel ay aalis na sa Lebanon pagdating ng Enero 26. Magugunit ang noong nakaraang taon ay nagkasunod ang Hezbollah at Israel ng peace talks matapos na mamagitan ang ilang mga bansa. ברור לחלוטין שמה שראינו בתחום המנהרות החודרות, מה שראינו בתחום האיומים, תוך זה שראינו את מלחמת הגבורה שחיסלה את היכולות האלה, איך אנחנו נוודא שזה לא יחזור, איך נוודא שהשליטה הביטחונית תהיה בידי צה"ל שיהיה רשאי לפעול בכל מקום על מנת למנוע איומים, ואנחנו נבטיח גם כאן בעזה, כמו מול לבנון, כמו מול סוריה וגם במזרח, שלא ייווצרו יותר איומים על היישובים הישראלים ועל אזרחי מדינת ישראל ועל חיילי צה"ל. Inanunsyo ng Amerika ang planong kasunduan sa Israel ng pagpapadala ng mga armas na nagkakahalaga ng $8 billion. Ipiniresenta ng US State Department ang naturang kasunduan bilang isang hakbang para suportahan ang pangmatagalang seguridad ng Israel sa pamamagitan ng muling pagsusupply ng stock sa mga critical na munitions at air defense capabilities. Ayon po sa isang US official, nilinaw ni President Joe Biden na karapatan ng Israel na depensahan ang mga mamamayan nito, alinsunod na rin sa international law at international humanitarian law at para mapigilan ang agresyon mula sa Iran at sa mga proxy organizations nito. Kabilang sa panukalang arms sale ay ang AIM-120C 8 air-to-air missiles para sa fighter jets, 155mm artillery shells, small diameter bombs, 500-pound warheads, bomb fuses at iba pang kagamitang pandigmaan. Sa ngayon, nakabinbin pa rin ang pag-aprobahan ng US Congress para sa naturang arms deal sa Israel. Ginawa po ng Biden administration ang naturang panukala ilang linggo na lamang bago matapos ang termino ni President Biden at bago ang inaugurasyon ni President-elect Donald Trump sa January 20. Isang pahayagan sa Canada ang naglabas ng balitang posibleng mag-resign na raw si Prime Minister Justin Trudeau. Ayon sa The Globe and Mail, 3 sources ang kanilang nakausap ukol sa umano'y napipintong pagbibitiw sa pwesto ni Trudeau. Binanggit din nila ng mga informants na hindi nila alam ang eksaktong date kung kailan ia-anunsyo ni Trudeau ang kanyang resignation. Pero asahan na nilang mangyayari ito bago ang National Caucus meeting ngayong darating na Miyerkules.
Inulat din ng pahayagan na hindi pa malinaw kung kukunin ni Trudeau ang interim capacity bago makahanap ng ipapalit sa kanyang pwesto ang Liberal Party. Dinedevelop na po ngayon ng mga Chinese scientists at engineers ang isang bago, pambihira at sinasabing pinakamalakas na machine gun ng China. Ang Chinese machine gun na ito ay tinawag ng metal storm gun at sinabi ng mga siyentipikong kayang magpaputok nito ng 450,000 rounds of bullets per minute. Katumbas nito ay 27 million bullets sa isang oras. Ang armas na ito nila ay may 5 barrels o higit pa, kaya posibleng umabot sa bilyong bala ang kaya nitong ipaputok ng sabay-sabay. Baliwala ang lakas ng phalanx system ng Estados Unidos dahil 4,500 rounds lamang ito per minute. Samantalang ang Chinese metal storm gun ay kaya ring i-intercept ang isang hypersonic missile na naglalakbay sa bilisan ng Mach 7. Susunod, ilang estado sa Amerika nagtaas ng severe snowfall warning. Chicago Bulls jersey ni Derrick Rose, ireretiro na nga ba? At alamin ang mga nagwagi sa Golden Globes. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka nang mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa new era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Nagbabalik ang Mata ng Agila International at sa pagpapatuloy po ng ating mga balita ngayong gabi. Higit sa 70 milyong Amerikano ang apektado ng malakas na snowstorm sa Estados Unidos, partikular na sa Midwest at East States nito. Nagdeklara na ng states of emergency ang mga governors ng ilang mga estado kabilang ng Arkansas, Kentucky, West Virginia at Virginia. Ayon sa National Weather Service, inaasahang papatak sa 10 up to 20 degrees below average ang temperatura mula sa Great Plains hanggang East Coast. Nagbabala naman ang Weather Service sa mga residente ng Arlington at Washington, D.C. na mag-ingat mula sa 5 up to 9 inches hanggang 10 to 12 inches na pagbuhos ng snow sa nasabing lugar. Samantala, inabisuhan naman ng Virginia's Department of Transportation na iwasan munang maglakbay sa daan dahil sa hazardous travel conditions na dulot ng snowstorm.
Makikita po sa video na nakuna ng Utah Department of Transportation ang avalanche sa Little Cottonwood Canyon. Ayon sa lokal na ulat, dahil ito sa walang tigil na pag-ulan ng snowfall sa lugar. Ikinasawi ng 8 katao ang sunog sa Liguang Market sa Zhangjiakou, China. Batay sa lokal na ulat, dinala naman ang nasa 15 kataong nasaktan sa pinakamalapit na pagamutan. Sumiklab ang apoy sa gusali bandang alas 8:40 ng umaga at naapula naman ito pasadong alas 10 ng umaga ayon sa Kiaoki District People's Government. Pinaniniwalaan naman na posibleng nagsimula ang sunog mula sa mga gas cylinder sa lugar, mga uling na ginamit para mag-ihaw ng karne o kaya ay upos ng sigarilyo. Patuloy namang inaalam ng mga otoridad ang talagang naging sanhi ng sunog sa pamilihan. Nilinaw ng U.S. Federal Bureau of Investigation na walang galit kay U.S. President-elect Donald Trump ang suspect sa Cybertruck blast sa Las Vegas. Subalit, ito raw ay may post-traumatic stress disorder o PTSD. Narito po ang mga detalye mula kay Ana Kuy. Bukod sa walang puot kay President-elect Donald Trump ang Cybertruck blast suspect, sinabi ng FBI na marahil nagdanas ito ng post-traumatic stress disorder o PTSD. We have interviewed family members, friends, the subject's associates, and military members that he served with around the globe. Through these interviews, we've found that the subject held no animosity towards the president-elect. Sa isang press conference ng Las Vegas Metropolitan Police Department, binasa ni Assistant Sheriff Dory Corrin ang ilang sulat ng suspect na si 37-year-old U.S. Master Sergeant Matthew Levelsberger. Ayon kay Corrin, natagpuan ng mga ito bilang surveillance log sa isang notes application na ginamit ng suspect 10 araw bago ang pagsabog. That note application, he seemed to have 2 letters. One letter in particular, as you can see here, this is an excerpt from that letter. He says, fellow service members, veterans and all Americans, time to wake up. We are being led by weak and feckless leadership who only serve to enrich themselves. He goes on to explain a variety of other grievances and issues, some political, some personal. And there's a second letter where there's some more excerpts. This one seems to be dated after the fact in that notes application. And in there, you can read a couple of the excerpts. We are the United States of America, the best country, people to ever exist. But right now, we are terminally ill and headed towards collapse. This was not a terrorist attack, it was a wake-up call. Americans only pay attention to spectacles and violence. What better way to get my point across than a stunt with fireworks and explosives? Why did I personally do it now? I need to cleanse my mind of the brothers I've lost and relieve myself of the burden of the lives I took. Samantala, ayon sa mga investigador, si Levelsberger ay isang Special Operations Soldier na sa kasalukuyang naka-leave mula sa kanyang base sa Germany. Ang suspect ay nagrenta ng isang Tesla Cybertruck na sumabog sa labas ng Trump International Hotel dito sa Las Vegas noong 1 ng Enero. Binigyan diin ng FBI na walang tiyak na kaugnayan ang New Year's Day New Orleans truck attack na pumatay sa higit 100 tao sa Cybertruck explosion sa Las Vegas kinahapunan ng parehong araw na ikinasakit naman ng 7 katao. Ana Kuy para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Isa pong nakababahalang balita mula sa Canada. Tila ayaw huminto ni mabawasan man lang ang bilang ng kaso ng online child exploitation sa bansa. Alamin natin kung ano ang mungkahi ng ilang mga grupo doon upang masugpo ang suliraning ito. Si Cherry Recolizado para sa balita. Ayon sa mga eksperto, tila hindi matitigil ang patuloy na pagtaas ng mga kaso ng online child sexual exploitation sa Canada. Sa taong 2024, nakatanggap ang National Child Exploitation Crime Center ng Royal Canadian Mounted Police ng humigit kumulang 118,000 ulat ukol sa hinihinalang kaso ng online child sexual exploitation at tumaas ito ng 15% kumpara noong 2023. Mas nagiging bihasa ang mga online predators sa paggamit at pag-navigate ng mga online apps na madalas gamitin ng mga kabataan tulad ng Minecraft, Roblox, Snapchat, Instagram at TikTok.
Nagsisimula ang mga sex offenders sa karaniwang pakikipag-usap sa kanilang mga biktima, unti-unting ililihis ang usapan at hihingi sila ng mga sexual na larawan o video mula sa biktima na kalaunay gagamitin sa sextortion o sa pagbablackmail sa mga biktima na magbigay pa ng mas maselang content o ng pera. Patuloy na isinusulong ng Canadian Center for Child Protection na maipasa ang Online Harms Bill at ang pagtatatag ng Digital Safety Commission of Canada sa layunin na panagutin ang mga social media companies sa mga panganib na dulot ng kanilang platforms at mabawasan na ang ganitong uri ng krimen. Cherry Recolisado, Toronto, Ontario, para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Inanunsyo ng Finance Minister ng Syria na pagkakaalooban ang mga civil servants nito ng aumento na 400% sa sahod sa mga susunod na buwan. Inaasahang sa pagpapatupad ng pay hike ay makatutulong ito sa efficiency and accountability ng mga public sector employees sa Syria. Saad pa ng Finance Minister ng Syria, aabot sa 1.65 trillion Syrian pounds o halos $127 million ang ilalaan ng caretaker government ng Syria para dito. Kasama na rin sa hakbanging ito ang mga gagamiting state resources katulad ng regional aid, bagong investments at para sa pagsusulong na ma-unfreeze ang mga Syrian assets abroad. Mula rito ay umaasa ang gobyerno ng Syriang malilikom nito ang nasa $400 million sa frozen assets na kaya makatulong sa pananalapi nito para sa inisyal na pagkakagastusan ng gobyerno. Plano rin ng caretaker government ng Syria na magpatupad ng exemptions sa mga taxpayers mula sa penalties at interest, gayon din na magpatupad ng reforma sa tax system ng bansa. Sa Syria pa rin, bubuksan na ng Damascus Airport ang kanilang mga international flights sa susunod na linggo. Mula kasi nang mapatalsik sa pwesto si President Bashar al-Assad noong nakaraang buwan, ay natigil ang mga international flights sa capital ng Syria. Sinabi ni Ashad al-Salibi, ang namumuno sa General Authority of Civil Aviation and Air Transport, na kanilang tinitiyak na ang mga Arab at international airlines na kanilang naayos ang mga paliparan ng Aleppo at Damascus Airport. Magugunitang noong Disyembre 18 ng nakaraang taon ay pinagpatuloy ng Syria ang mga operasyon ng mga domestic flights. Planong gumastos ang Italy ng 1.5 billion euros o $1.55 billion para sa isang deal sa SpaceX para ito magkaloob ng telecommunication para sa Rome, ayon po yan sa Bloomberg. Ayon pa sa ulat ng Bloomberg, kasama sa kasunduan ang pag-supply ng SpaceX sa Italy ng full range ng encryption para sa mga telepono at ang magagamit na internet service ng gobyerno. Kasunod ito ng pagbisita ni Italian Prime Minister Giorgia Meloni sa Mar-a-Lago residence ni US President-elect Donald Trump sa Florida. Mula rito ay nakipagsosyo rin si Meloni kay billionaire tech CEO Elon Musk na isa ring malapit na kaalyado ni Trump. Sa kasalukuyan, hindi pa nagbibigay ng pahayag ang SpaceX at ang Defense Ministry ng Italy hinggil sa ulat ng Bloomberg. Maiba tayo mga plantito at plantita na laging namamatayan ng halaman. Ito na marahil ang solusyon para inyong magamot ang inyong mga halaman na may sakit. Sa Kenya ay may binuong artificial intelligence o AI app ang Plant Village, isang non-profit organization. Ang AI app nila ay nagbibigay ng real-time solutions upang agad na ma-diagnose ang mga sakit ng halaman at kung anong peste ang sumisira sa mga ito. Ang magsasaka ngang si Rosaline Akochi, ginagamit lang ang kanyang smartphone para iskan ang kanyang kamuting kahoy. Nalalaman na niya agad kung anong sakit nito at kung ano ang dapat gawin. Mimi imenipa kazi rahisi, siendi mbali, siendi kutafuta mtu, situmii nauli, sipandi gari, ni kwa shamba langu na hiyo simu.
Nikiamka nachukua kikombe cha asubuhi, nikishanawa uso masaa 4 hivi, jua haijakuwa kali, naingia kwenye shamba. Naanza kuangalia leo mmea wangu, na naenda kwa wiki mara 2. So inanionyesha mmea wako uko safi, shamba yako iko safi. Kwento pa ni Rosaline, hindi na niya kailangan pang magtanong sa iba kung anong nangyayari sa kanyang sakahan. Dahil isang click lang daw sa phone ay nagbibigay na ng solusyon ng AI app ng Plant Village. Kayang magbigay ng AI app ng payo kung paano mamili ng mga butong dekalidad, tamang pamamaraan sa paghahanda ng lupa, may access din ito sa mga espesyalista sa agrikultura. Ayon sa mga eksperto, nangangailangan ng Africa ng $77 bilyong na investment bawat taon upang mapahusay ang mga kasanayan sa pagsasaka, mapalakas ang mga ani at mapabuti ang supply ng agrikultura para matugunan ang kawalan ng seguridad sa pagkain. Malaki nila ang epekto ng climate change sa mga magsasaka dahil lalong dumami ang mga peste, mga may sakit na halaman at naging irregular din ang mga panahon doon. Dahil rito, maraming residente sa Africa ang nalulubog sa utang at sa kahirapan. Kaya malaking tulong nila ang AI app para solusyonan ang kawalan ng seguridad sa pagkain sa bansang Africa. 49% of the AIs being deployed in Africa are based on agriculture. And the reason why we are focusing on agriculture is because of the increased population and also the challenges that are being brought by climate change. You will see that there's a lot of pests and diseases that are emerging and are affecting our crops. And we want to make sure that we provide solution. We want to make sure that farmers have access to this solution so that they can increase the yield of their crops for them to be sustainable and food secure. Ngunit malaking hamon din nila ang paggamit ng teknolohiya dahil hindi naman lahat sa Africa ay mayroong cellphone. Karamihan din ay mahina ang signal ng internet at marami ring tao nila sa Africa ang hindi alam kung paano ang paggamit ng cellphone. Target ng Philippine Sports Commission o PSC na makapagtayo na mas marami pang sports facilities sa Pilipinas sa mga susunod pang taon. Kabilang din dito ang pag-aayos at renovation sa ilang mga kasalukuyang pasilidad, dormitoryo para sa mga atleta at iba pang magagamit na mga ito sa kanilang mga pagsasanay. Ayon kay PSC Chair Richard Backman, nakapaloob sa kanilang binuong comprehensive infrastructure program ang pagtatatag at pagsasaayos sa ilang mga pasilidad para sa ilang mga pangunahing sports sa Pilipinas katulad ng boxing at iba pang contact sports. Inihalimbawa ni Backman ang pagbabago sa lumang boxing at pencaksilat facilities ng PSC na nasa loob ng Rizal Memorial Sports Complex at ginawa ito na isang 7-story building. Maliban sa naturang pasilidad niya, nakahanay ang iba pang mga proyekto ngayong taon hanggang sa mga susunod na taon. Kasama na rin ang pondo sa nilaan ng pamahalaan. Nakatakdang tuluyan ng ireretiro ng Chicago Bulls ang jersey ng kanilang star player na si Derrick Rose. Isasagawa ang nasabing retirement ng jersey ni Rose sa darating na 2025-2026 season. Nitong linggo sa laban nila ng New York Knicks sa United Center ay binigyang pugay si Rose noong halftime. Pinasalamatan ni Rose ang lahat ng mga fans niya at mga nakasama sa koponan na hindi nang iwan mula sa simula at kahit pa ito ay nagkaroon ng maraming injuries. Si Rose ay tinaguri ang pinakabatang most valuable player noong 2011 sa edad lamang na 22. Bukod sa Bulls ay naglaro rin si Rose sa New York Knicks, Minnesota Timberwolves, Cleveland Cavaliers, Detroit Pistons at ang huli ay sa Memphis Grizzlies. Kabilang ang actor-director na si Denzel Washington na nabigyan ng pagkilala sa White House. Personal na iginawad ni US President Joe Biden ang Presidential Medal of Freedom sa 19 na kilalang pangalan sa mga larangan ng politika, sports, civil rights, entertainment, activism at maging sa agham. Kasama niya na nabigyan ng pagkilala si dating Secretary of State Hillary Clinton, kung saan sinamahan siya ni dating US President Bill Clinton, anak na sina Chelsea at mga apo. Kasama rin na nabigyan ng awards na George W. Romney, dating Attorney General
General at Senator Robert F. Kennedy. Ash Carter, Fannie Lou Hamer, ang founder ng Mississippi Freedom Democratic Party at ang billionaire na si George Soros. Para naman sa larangan ng sports at entertainment, pinarangalan si Vogue editor Dame Anna Winter, U2 frontman Bono, Michael J. Fox, William Bill, The Science Guy at NBA legend Irvin Magic Johnson. Kasama rin si Lionel Messi sa naturang honor list ng Pangulo, subalit hindi siya nakadalo sa naturang seremonya. Talaga namang night of firsts ang 2025 edition ng Golden Globes dahil sa tagumpay ng ilang bagong direktor at veteranong aktor at aktres sa kanilang unang oportunidad na mapangalanan para sa naturang parangal. Nagwagi si Demi Moore bilang Best Actress in a Motion Picture Horror category sa 2025 Golden Globe Awards ng Hollywood Press Association. Kinilala ang aktres sa pagganap nito sa motion picture horror film na The Substance. Sa parehas na kategorya, inanalo si Sebastian Stan sa kanyang pagganap kay Edward para sa A Different Man. Tinanghal din ang Best Actress in Motion Picture Drama category si Fernanda Torres para sa pelikula nitong I'm Still Here. Habang tinanghal naman ang Best Actor sa parehas na kategorya si Adrien Brody para sa The Brutalist. Nanalo rin ang The Brutalist para sa Best Motion Picture Drama. Ito ang unang Golden Globe Award ni Demi at bittersweet naman ito para sa aktor na si Adrien Brody na nanomina bilang noong taong 2003 para sa pelikulang The Pianist. At karamihan sa mga nanalo ngayong taon ay mga nanomina na dati, ngunit ngayon pa lamang pinagpala at ang iba naman ay nanalo sa unang pagkakataon na sila ay nanomina. Always ask for something new. Susunod, world's oldest person pumanaw na. Mga estudyante ng Columbia University magsasagawa ng cultural exchange visits sa Beijing. At abangan ang iba pang mga storya pagdating ni Alma Angeles sa Mata ng Agila World News. At magbabalik pa rin po ang Mata ng Agila International. Naglalakihang issue, hindi palalampasin. Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang. I believe, ma'am, that we reached the point of no return. Mga kwento sa likod ng balita, bubusisiin. Meron po ba kayong nalalaman tungkol dito sa assassination plot naman po laban sa pamilya Duterte? Is that normal na yung SDO naubaya yung ganyang kalaking pera po sa security officer? ASPN. Ano sa palagay nyo? Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 10 ng umaga, dito lang sa Net 25. Together sa Net 25. Sa Net 25. Matatag ang paninindigan. Matapang sa pagresponde. Matapat sa paglilingkod. Pati kang tagapagbalita. Mata natin sa balitaan. Alex Santos kasama gabi-gabi sa Mata ng Agila Primetime. Na po ang world's oldest person ng Guinness World Records at ito ay si Tomiko Itooka sa edad na 116. Ayon sa mga opisyal, humantong sa kanyang huling hininga si Itooka sa isang nursing home na kanyang tinutuluyan sa siyudad ng Ashia sa Hyogo Prefecture. Noong August 2024, nang idineklara ng Guinness na pinakamatandang tao sa buong mundo si Itooka matapos pumanaw si Maria Brañas Morera ng Espanya sa edad naman na 117. Pinanganak si Itooka noong May 1908, 6 na taon bago magsimula ang World War I at ang
Parehong taon naman kung kailan inilungsad ang Ford Model T car sa Estados Unidos. Dahil rito, ang susunod na kikilalanin bilang world's oldest person ay si Ina Canavaro Lucas ng Brazil na may edad na 116. Si Lucas ay mas bata kay Itooka ng 19 na araw lamang. Isang grupo naman po ng mga kabataan na kumakatawan sa Columbia University ng Estados Unidos ang ngayon ay nasa Beijing, China upang maging bahagi ng 10 araw na cultural exchange program. Myla Simbulan po para sa report. Ang cultural exchange program na ito ay bahagi ng isang collaborative effort sa pagitan ng Chinese People's Association for Friendship with Foreign Countries at ng China-United States Exchange Foundation. Binubuo ng 27 master's degree candidates mula sa 17 bansa ang delegasyon. Ang lahat ng mga nagme-major ng International Affairs at Public Administration sa Columbia University. Ibinahagi ng mga estudyante ang karangalan na makabisita sa China sa panahon ng pagdiriwang nito ng bagong taon. And I think that, to truly understand a people, a culture, you really do have to engage with the culture firsthand. See buildings, see people, right? So, I'm extremely happy to participate in this initiative, and I do hope that, more Americans come to China to experience as well. Ipinahayag ng mga estudyante na sabik silang makibahagi sa local, national at non-governmental institutions upang talakayin ang iba't ibang issue. I think getting a sense of how Chinese students are viewing the U.S.-China relationship right now. Obviously, it's a very important time for us to be having dialogue and understanding each other. I want to get a better idea of the Chinese perspective on both on the country's internal politics, on our international relationship, and on international issues in general, on issues like climate change, global health, and other areas where I think cooperation between the countries is very important. Sa mga araw na nalalabi sa kanilang pagbisita, magtutungo ang delegasyon sa Shaanxi City ng Shaanxi Province at sa Shanghai Municipality. Myla Simbulan para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Isang bluefin tuna ang naibenta sa Tokyo sa halagang 207 million yen o kaya $1.3 million. Ayon sa Yamayuki at Onodera Group na siyang nakabili ng 276 kilo na bluefin tuna, halos singlaki at simbigat daw ang naturang isda ng isang motorsiklo. Ang bluefin tuna na ito ay ihahain sa mga Nadaman restaurants maging sa mga Michelin-starred Ginza Onodera restaurants sa buong Japan. Ito ang pangalawang pinakamahal na tuna na naibenta sa Tokyo Toyosu Fish Market Annual Auction. Ang number 1 na pinakamahal na bluefin tuna ay naibenta noong taong 2019 sa halagang 333.6 million yen o yan po'y katumbas ng $3.1 million. And of course, happy first Monday of 2025, Nina. Yes, at sa happy inyong first lahat. Monday din sa iyo, Rikki. Ayan. At tandaan niyo po mula Lunes hanggang Biyernes, narito kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Muli, ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki Alagao Flores. Ito po ang mata ng Agila International. Para naman sa mga iba pang mga balitang nanggaling din sa iba't ibang panig ng mundo, punta po tayo kay Alma Angeles para sa mata ng Agila World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Rikki. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles for Net 25 World News. On tonight's headlines. A powerful blizzard slams multiple U.S. states, grounding over 1,000 flights and causing major travel disruptions. The FBI releases new video of the New Orleans attacker planting explosive devices, revealing the high-tech glasses he used to record his bike ride through the French Quarter months earlier. Jabbar was wearing a pair of Meta glasses when he conducted the attack on Bourbon Street.
but he did not activate the glasses to live stream his actions that day. In the West Philippine Sea, the Philippines is stepping up patrols with air and sea assets after China's largest Coast Guard vessel, known as the Monster, was spotted near Zambales. Manila calls it a clear act of intimidation and aggression. And at Las Vegas, CES 2025 kicks off next week with groundbreaking tech innovations from AI-powered robots to futuristic health devices. But rising tariff concerns could dominate the conversations. And the news starts now. A winter storm brought snow, ice, and freezing temperatures to a broad swath of the U.S. on Sunday, and the bad weather has placed some 60 million people across more than a dozen states, from Kansas to New Jersey, under winter storm warnings, advisories, or watches. Mark Castillo reports. All across the central U.S., Americans are digging out from a snowfall that ranged between 15 and 30 centimeters. The storm moved toward the mid-Atlantic, where Washington, D.C. braced for heavy snow and bitter cold today, Monday. The U.S. Congress is set to meet today and formally certify Republican Donald Trump's election as president. In the U.S. Capitol, Republican House Speaker Mike Johnson says the weather will not prevent lawmakers from carrying out their duties. But in several states, things come to a standstill. Kansas and parts of northwestern Missouri endured blizzard conditions into Sunday afternoon. A blanket of snow and ice covered roadways, and officials urged residents to avoid travel. The back end of the storm system, meanwhile, produced severe thunderstorms capable of spinning off tornadoes in Arkansas, Louisiana, Mississippi, and Alabama. Air travelers found themselves grounded as the storm forced the cancellation of hundreds of flights. Governors in several states, including Kansas, Kentucky, Arkansas, West Virginia, and Virginia, declared states of emergency. The storm will move offshore by tonight, but bone-chilling Arctic air is set to move in behind it, with daytime temperatures today and tomorrow predicted to be below average from the Great Plains to the East Coast. Mark Castillo for Net 25 World News. Heavy snow and freezing rain brought the UK to a standstill, causing power cuts, road closures, and major travel disruptions. Areas like the Midlands, Southwest England, and South Wales, including Birmingham, Bristol, and Cardiff, were hit hard with the national grid working to restore electricity. The Met Office had warned of up to 30 centimeters of snow and issued multiple alerts. Bristol Airport even paused flights for several hours, but managed to resume operations after clearing the runways. Forecasters also warned of potential power cuts, rural areas being cut off, and travel delays, while Scotland and Northern Ireland face milder warnings. The Philippines has sent air and sea assets from its military Coast Guard to keep an eye on China's largest Coast Guard vessel, calling the ship's presence an act of intimidation, coercion, and aggression. Well, nasa loob nga po ng exclusive economic zone ng ating bansa ang 5901, yung tinatawag nilang monster ship kasi medyo malaki ito. Ngunit hindi po natin ito pinapabayaan lang. Minamanmanan natin, in fact, we're shadowing it. Nandyan pa rin po hanggang ngayon ang BRP Cabra na siyang nagbabantay at sinusundan itong 5901 sa anumang galaw nito. At meron tayong mga ibang assets gaya ng eroplano mula sa Coast Guard at iba pa mga assets ng ating Northern Luzon Command, ng Area Task Force North, ng National Task Force West Philippine Sea. Well, mukhang parte ito ng intimidation, parte ito ng coercion, aggression, deception na ginagawa ng China. Pinapakita nila na may ganito silang barko at tinatakot yung ating mga mangingisda na mangisda sa West Philippine Sea. Ngayon, in response to this, ipapaigtingin pa natin yung presensya ng ating BIFAR at ng Coast Guard para suportahan yung ating mga mangingisda. China-challenge natin ito hanggang sa ngayon. No? Kasi ang sinasabi nitong Chinese Coast Guard ay they are conducting a patrol within their
area, yung sinasabi, within their jurisdiction, na wala naman pong bansa at na sumusuporta dito. Hindi naman ito nakasaad sa international law. Doon sa sinasabi ng ating Philippine Coast Guard, sinasabi natin na yung presensya nyo ay mali, no? At hindi ito nakasaad sa batas. And ito namang monster ship ay wala namang ginagawang blocking or any dangerous maneuvers. Ito ay tumatakbo lang naman ito, at given na we do not want to be the precursor of any provocative action, as of now, ang ginagawa natin ay minamanmanan natin ito at sinashadow natin. The Philippines Coast Guard reported that the 165-meter-long vessel known as the Monster was about 65 to 70 nautical miles off the coast of Zambales province. The Philippine Coast Guard also shared a video in which they ordered the Chinese vessel to leave the area, emphasizing that it had no authority to operate there. Coast Guard, CD5901. This is BRP Cabra, MRRB 4409. We are reminding you that you are within 72.6 nautical miles west by the south of Silangin, Zambales, inside in the Philippine Exclusive Economic Zone. Please leave this area immediately. Over. In response, the Chinese ship said it was conducting law enforcement duties within its own jurisdictional waters. The Chinese monster ship has been reportedly anchored in Philippine waters, particularly near Ayungin Shoal and Escoda Shoal since last year. A massive fire broke out at the Boardtech Shending Tech Company in Guanyin District, Taiwan City. Now, the fire started around 12:45 p.m. in the production area on the second floor where heaters and chemicals were present. By 8:30 p.m. Sunday, most of the fire had been contained. As of this morning, 10:36, firefighters continue working to extinguish small remaining flames. Boardtech Shending employs nearly 3,000 workers, including Taiwanese, Vietnamese, Thai, and around 400 Filipino workers. Fortunately, no fatalities have been reported so far. Authorities are continuing their efforts to fully control the fire and investigate the cause of the incident. Israel and Hamas wrangled over the details of a deal to halt fighting in the Gaza Strip and return hostages home. At the same time, Palestinian officials say intensified Israeli bombardments killed more than 100 people over the weekend. A renewed push is underway to reach a ceasefire in the 15-month war between Israel and Hamas and return Israeli hostages who were taken to Gaza before U.S. President-elect Donald Trump takes office on January 20th. Thomas I. Likeness for more. A major issue in the talks is the fate of the hostages. A Hamas official says it has approved a list of 34 Israeli hostages to be returned as part of a deal that could eventually lead to a ceasefire. But Prime Minister Benjamin Netanyahu's office quickly responded, saying Hamas had not provided a hostage list. Later on Sunday, the Hamas official provided Reuters news service with a copy of the list, showing the names of 34 hostages it agreed to set free in any possible ceasefire deal with Israel. Now, that partial deal does not sit well with the families of the hostages. They demonstrated Saturday night in Tel Aviv in front of the Defense Ministry. One relative, Zahiro Shahar Moore, addressed the crowd. He appealed to U.S. President-elect Donald Trump, who does not take office for another 2 weeks. Mr. President, sir, do not agree to a partial hostage deal. That is a confirmed death sentence to those left behind, and it will ensure the war drags on aimlessly and endlessly. Please, Mr. President, do not agree to this partial deal, which will allow the most extreme factions in Netanyahu's government to erect settlements in the Gaza Strip above and over the living corpses of our loved ones, tortured in airless Hamas tunnels deep underground. Former Defense Minister Yoav Gallant, who Netanyahu fired in November, joined the rally. Demonstrators scuffled with police as they tried to clear protesters from a main road in Tel Aviv. Meanwhile, ceasefire talks resumed last Friday in Doha. They're being brokered by Qatari and Egyptian mediators. Hamas says it's committed to reaching an agreement as soon as possible, but it's unclear how close the two sides are. Netanyahu has consistently said
The war will only end once Hamas is eradicated as a military and governing force. As the negotiations continue, the fighting rages on. Israeli military strikes continued throughout Gaza on Sunday. Medics say the Israeli action killed 105 Palestinians. The Israeli military says it had killed dozens of Hamas militants. For now, the ceasefire appears to be as far off as ever. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. North Korea launched a missile while U.S. Secretary of State Antony Blinken was visiting Seoul, underscoring the need for stronger cooperation among the U.S., South Korea, and Japan to counter Pyongyang's growing threat. The missile, likely an intermediate-range ballistic one, flew over 1,100 kilometers before landing in the sea. That is according to South Korea's military. Blinken addressed the test in a press conference. We condemn the DPRK's missile launch just today, yet another violation of multiple UN Security Council resolutions. What we've worked to do over these last 4 years is two things. First, we have sought to engage the DPRK and multiple efforts to sit down, to talk without any preconditions. We communicated that on many occasions. We've done it privately, we've done it publicly. And the only response effectively we've gotten has been more and more provocative actions, including the missile launches. He also raised concerns about North Korea's deepening ties with Russia, saying Moscow could share satellite technology and exchange for Pyongyang's support in the Ukraine war. In the last week of December, more than 1,000 North Korean forces were killed and or wounded in Kursk, casualties of Russia's effort to redraw the border of a sovereign country, Ukraine, to do it by force, and a sign of the growing threat posed by heightened cooperation between revisionist authoritarians in Moscow and in Pyongyang. Now, this is a two-way street. The DPRK is already receiving Russian military equipment and training. Now, we have reason to believe that Moscow intends to share advanced space and satellite technology with Pyongyang, and that Putin may be close to reversing a decades-long policy by Russia and accepting DPRK's nuclear weapons program. While President Biden has strengthened trilateral cooperation, political shifts could challenge this progress. South Korean lawmakers recently impeached President Yoon Suk-yeol, and with Donald Trump set to return to office, the stability of these alliances remains uncertain. Blinken, who also met with acting South Korean President Choi Sang-mok, expressed confidence in South Korea's democratic institutions. Korea's democracy has been tested in recent weeks, just as American democracy has faced challenges throughout our history. But you are responding by demonstrating your democratic resilience. The United States has full confidence in South Korea's institutions, and we reaffirm our unwavering support for the Korean people as they work tirelessly to uphold those institutions. South Korea's political crisis deepens as presidential security chief refuses to cooperate with Yoon Suk-yeol's arrest. Thousands braved the rain and snow to rally in South Korea's capital, Seoul, on Sunday, as a warrant for impeached President Yoon Suk-yeol's arrest was set to expire at midnight on Monday. Some demanded Yoon's arrest following his botched attempt at imposing martial law in Asia's fourth largest economy last month, while other protesters opposed it. In remarks that could push the political crisis towards another high-stakes confrontation, the presidential security chief said on Sunday he could not cooperate with efforts to arrest the impeached leader. Park Chung-jun cited the legal debate surrounding the warrant, saying that Yoon is still president, even though Parliament had voted to impeach him. It's up to the Constitutional Court to make a final decision on whether to remove or reinstate him. Park's comments came after a Seoul court rejected a complaint from Yoon's lawyers that the arrest warrant was illegal and invalid, the Yonhap news agency reported. His lawyers have said the anti-graft force leading his criminal probe has no authority under South Korean law to investigate any case involving insurrection accusations.
On Saturday, the investigators had asked acting President Choi Sang-mok, the finance minister, to order the Presidential Security Service to comply with the arrest warrant. That came a day after the security officers blocked them from arresting Yoon in a 6-hour standoff. In a statement on Sunday, the finance ministry said Choi urged authorities to make sure no one was hurt by efforts to enforce the law. In a surprising turn of events, Malaysia's appeals court granted to ex-premier Najib Razak access to a document he claims should allow him to serve his sentence at home. This marks a rare win for the disgraced leader at the center of the country's biggest scandal. The Court of Appeals ruled 2-1 in favor of Najib, overturning the lower court's dismissal of his earlier request. From afar, I saw the 2 thumbs up. He was happy and, in fact, very relieved that finally they recognize some element of injustice that has been placed against him. Today, we have got a good decision. In fact, I'm quite happy that it is a 2-1 decision because it does show there is some independence in the judiciary. You must bear in mind the majority judgment said that they cannot ignore the existence of the addendum order for various reasons. One is because we have produced the additional evidence, and this additional evidence from the first one to the second one, the AG has not even put up any affidavit to dispute it. It has been distributed. New revelations tonight in the deadly New Orleans truck ramming attack. The FBI has released chilling new evidence showing how the suspect, Shamsuddin Jabbar, prepared for this horrific event. We have also tracked that Jabbar traveled to Cairo, Egypt from June 22nd until July 3rd of 2023. A few days later, he flew to Ontario, Canada on July 10th and returned to the U.S. on July 13th on 2023. Our agents are getting answers as to where he went, who he met with, and how those trips may or may not tie into his actions here in our city in New Orleans. Investigators say Jabbar had visited New Orleans at least twice. One in October and the other a month later in November of 2024. From what we now know, Jabbar stayed at a rental home in New Orleans beginning October 30th, 2024. He was in town at least 2 days. During that time, Jabbar, using Meta glasses, recorded a video as he rode through the French Quarter on a bicycle. This video shows Jabbar during that trip in October with his Meta glasses. Surveillance footage shows him staying at a rental home in late October, where he recorded video while biking through the French Quarter using Meta glasses wearable tech that records video hands-free. Jabbar was wearing a pair of Meta glasses when he conducted the attack on Bourbon Street, but he did not activate the glasses to live stream his actions that day. Thanks to information that is coming in from the public, we now know Jabbar was here in New Orleans also on November 10th. But we are still piecing together the details of that trip. Moving closer to the day of the attacks, Jabbar is seen on December 31st at one of multiple gun stores he visited in Texas. Just under 3 hours later, at 12:41 a.m. on New Year's morning, Jabbar parked the truck and walked to Royal and Governor Nichols Street. Jabbar placed the first IED in the cooler at Bourbon and St. Peter Street at 1:53 a.m. Someone on Bourbon Street, who we have no reason to believe was involved, dragged the cooler a block to Bourbon and Orleans, where our teams found it after the attack. Jabbar placed the second IED in a bucket-type cooler at 2:20 a.m. on Bourbon and Toulouse Streets. In the videos,
You see Jabbar wearing the long brown coat we showed you in a photo released earlier. That coat was recovered in the rented F-150. Authorities also released details about the device Jabbar had in his possession the night of the attack. As far as the device that was recovered, the devices did have receivers attached to them with the explosive material. There was a transmitter that was recovered inside of Jabbar's vehicle. So we believe that the transmitter would have functioned and would have worked, but for New Orleans PD putting him down before he could get access to that transmitter and set off the devices. This chilling glimpse into Jabbar's actions reveals the planning behind his New Year's Day terror attack in New Orleans, recorded through his biking glasses, capturing moments including a later reflection of himself in the mirror. In a bold diplomatic move, foreign ministers from Germany and France have traveled to Syria, reaching out to the new regime in Damascus. However, there's a significant detail that stands out. The Syrian leadership is still on the European Union's terrorism list, a minor inconvenience that Berlin and Paris seem to have overlooked. Take a look. Before the trip, the German foreign minister expressed hope for a reset in relations, describing her visit as an opportunity to extend an, quote, outstretched hand. But her gesture was not reciprocated. You see, the new Syrian rulers are conservative Islamists, and shaking a woman's hand is not in line with their customs. As a result, throughout the minister's visit, whether at the airport, the presidential palace, or during meetings, officials deliberately avoided shaking her hand. What made the situation even more awkward was that the same officials had no problem shaking hands with her junior colleagues. This stark contrast highlighted the cultural and political realities at play in Syria's relationship with the West. Better future for Syria means an inclusive, peaceful transfer of power, reconciliation and reconstruction. This requires a political dialogue involving all ethnic and religious groups, involving men and equally women. They all must be involved in the constitutional process and in a future Syrian government. It's a clear signal that despite diplomatic efforts, the regime's traditional stance remains unchanged. And the news continues here on Net 25. We'll be right back. National Rally for Peace, January 13, 2025. A Net 25 special coverage. Next week's CES trade show in Las Vegas will showcase the latest innovations from auto and tech giants. But one topic will be hard to avoid, and that is tariffs. Tech innovators from across the globe are in Las Vegas showcasing cutting-edge gadgets ahead of CES 2025, which kicks off January 7. Expect AI-powered robots, advanced health tech, and immersive VR experiences to take center stage. This is the RoPad. In the name is RoPad, means the AI robotic pad. It's like a real cat dog. You can touch it. It will feel your touching, and it can recognize you and recognize all kinds of items. If you can try to build some long-term relationship with human beings, in those who is friend, who is strangers, and try to play with you. This is particularly good for elderly and patients that cannot work out on their own or work out independently. So just like this, up and down. The arms go up till 95-degree angle, and legs go up 96-degree angle. So over 90-degree angles on both of them. So it'll help maintain and build muscle for elderly. It's like you're doing a yoga and stretches. Applications of the robot is actually for teleoperation, and we can do like security work, we can do inspection work, and right now we're controlling the robot completely manually, but also we can also have the robot to be able to walk on its own and take pictures doing inspection work on its own.
I'm wearing the Haptics Tech Suit Pro, which has 32 vibration motors inside, 16 in the front and 16 in the back. And I'm also wearing haptic sleeves called Tech Sleeve. And I'm punching this monkey with the gloves, and then I can feel like feedback on my arms whenever I punch. And then I can grab this bat, and then I can feel feedback on the arms and on the right side of my vest whenever I hit the mannequin. This is the Libre Live C1 stringless guitar. It is the very first stringless guitar. It is intended for backing your vocals. So excellent for a singer-songwriter like myself. I personally use it when I'm writing demos. I want to have a guitar sound on the demo, but I don't play guitar. And a MIDI keyboard is not going to get you that really nice sound where you can hear the metal and the twang of the guitar, and you just can't emulate it any other way. Yeah, well, we use it for educational purposes. Imagine having a teacher being presented from one centralized location where I stand, but being presented in like 10 or 20 locations, doing a class and having feedback with students. But beyond the glitz, concerns over tariffs are looming. President-elect Donald Trump's proposed import taxes on countries like Canada, Mexico, and China have industry leaders worried about rising costs for business and consumers. Gary Shapiro, CEO of the Consumer Technology Association, which organizes CES, didn't hold back. It will not be positive for innovation. Innovation and the world will be better off if the best people in the world can be allowed to create products and trade with each other. It's a fundamental rule of economics, which virtually every economist accepts that tariffs are bad, and that the world trading system gives everyone in the world a rise up. The U.S. benefits from that more than any other country because our farmers are exporting, our creative community is exporting, but to the extent that we're creating barriers, electronic and physical barriers around our nation, that hurts American citizens, it hurts American companies, it hurts the American stock market, it hurts the retirement plans, the 401ks, the IRAs, and I know President Trump cares about all of that. So while tariffs are a negotiating tool for him, and we'll have some difficult, even terrorizing moments for the business community and American consumers, I think ultimately President Trump will do the right thing. The event will also feature major keynote speakers, including NVIDIA CEO Jensen Huang, alongside automakers like Honda and Toyota, who are expected to address not just the latest in AI-driven car tech, but how tariffs could disrupt supply chains. CES runs through January 10, with top executives from Delta, Volvo, Panasonic, and X-Corp also taking the center stage. And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on Net 25, I'm Alma Angeles. Thank you all for joining us. Good night.